Lalaki ng mga kalatiya dito kapromdi. Mayroon silang cactus. Wow, napakaganda. Philodendron Dark Lord. Ang daming koleksyon ng epicea dito. Parang ang first time ko makakita na ganito, napakataba ng philodendron na ito. So hindi ko masyadong kabisado yung pangalan ng philodendron nito kasi talagang hindi ko siya alam. May cardboard, napakataba. Oh, ayun, saan ka pa? Talaga naman napakaganda ng mga plants dito ni Sir. Kapag may mga bulaklak, talagang nakakatawag ng pansin, lalo na yung mga santans, kasi kakaiba yung kulay nila para talagang maliwanag sa mata. At syempre may nakikita akong iba't ibang klaseng halaman. Ayan, mayroon din siyang dito, bigonya. Hindi ko na alam kung anong mga variety ng bigonya yan, pero bigonya siya. At syempre, nasa barangay Buyo tayo, kaya mayroon ditong buyo, yung hinanganga. So I think buyo talaga ito. So, ayun kapromdi yung nakikitang garden dito sa labas ng garden ni Sir dito sa Barangay Buyo. So, ayun may mga croutons, makukulay, yucca plants, mga gabi sa ibaba sa may bandang daanan ng tubig. Ayan, mga gabi na kulay purple yung kanilang tangkay. At syempre may mayana siya dito. Ayan, mayana, bigonya, yellow bell, saka napakaraming magagandang halaman talaga. May copper plants, yung isa sa may favorite na halaman. Isa sa favorite ko na halaman yung copper plants. So yung mga nagtatanong yan ito, kapromdi, yung parang malunggay na pula, mas malaki-laki yung dahon nito, ang pangalan nito ay copper plant. So ayan, napakaraming bigonya. Tapos malalaking mga gabi. Ito yung ginagawang laing kapromdi, yung gabi. So yun ang labas ng garden dito ni Sir sa kanilang bahay. Napakalawak at napakahahaba ng kanilang garden. So napakagandang tingnan siyempre. Wow, napaka-cozy talaga. Mayroon silang mga bougainvillea. At ayun, so ito naman yung entrance ng bahay nila, Sir. Kitang-kita dito yung malawak na garden ng kanilang bahay. At siyempre may mga bromeliads, kulay pula. Din ito, birdnest fern. Tapos meron din siyang rare na big bromeliads dito. So, kadalasan kapromdi yung nakikita natin na maaliwala sa garden yung mga bromeliads plants. Kasi mas malakas ang dating niya sa mga garden, lalo pag malawak. So, ayan. Punong-puno ng bromeliads yung tiger tree dito. African tiger tree. Napakaganda naman. Meron din sila mga orchids. Variegated na variegated na Cocharita, hindi ko na masabi yung pangalan. May orchids. Then ito kapromdi yung ginagamit sa mga occasion. Pag may graduation, nilalagay ito sa may kanan dibdib, parang design sa sa damit. So ayun. Mayroon silang magkatabi yung pikara saka munayka. So ang ganda ng pagka-combination kasi yung munayka ang ganda ng dahon niya. Then mayroon siyang palm tree or palm plants o oliva plants. Then garden sitting nila dito. Napaka-cozy. Then ito kapromdi. Hindi ko masyadong alam tong halaman ito. Pero parang mukha siyang golden rosary or parang hawig din siya sa African talisay. Kaso parang yellow yung dahon niya. May Sansevieria, bamboo na variegated. Meron ako nito sa bahay, maliit pa. Ayan, mayroon siyang mga iba't ibang klaseng
Begonia. Flowering siya. Ang ganda ng flower niya. Ito, parang elephant ear yata ito. Elephant ear. Mga ipisya sa puno ng balite. Ayan, ang gaganda rin siya. Magaganda rin yung pagka ano ng halaman ni Sir dito. Very nature kasi ang ganda-gandang tingnan. Talagang nakaka-amaze. Napakalawak ng kanilang garden. Mayroon magandang gumamela. So yung dahon niya ay yung bulaklak niya ay maganda. Kakaiba siya. At kulay pula. Yan, bromeliads, mga aglonema. Hibiscus na variegated, siguro medyo inuud siya. Siyempre din siguro sa mainit tapos biglang uulan, so yung mga uod nagbabahay sa loob ng kanyang dahon. So ayun. Ang ganda, puro bulaklakin yung halaman dito. Dito ka from isa sa pinakagusto kong part ng kanilang garden ay yung garden table dito. Tapos mayroon palamuti sa taas na mga golden putos na kababa galing sa isang amhe, kung tawagin dito sa amin amhe. So hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan, pero kasi sa Tagalog iba parang duhat, pero dito sa amin amhe. So ayan ang ano dito, napakagandang garden dito. Napakagandang garden seating. Then dito naman sa gilid mayroon mga gumamela kaparmdi. Rare itong gumamela na ito. Ang ganda niya. Parang first time ko yata makakita ang gumamela na ganito. Tingnan nyo kaparmdi yung bulaklak. Napakaganda. So ayun, ang ganda ng paru-paro. Oh, kita nyo yung kaparmdi, napakaganda ng paru-paro. Parang bulaklak din na nakadapo sa gumamela. Hindi siya plastic kaparmdi, totoo yan. Mabait siya, ayaw niya umalis. Ayun, no? Oh. Ayan. At least hindi siya lumipad na focus sa camera. So ito yung paligid ng bahay, ito yung front yard ng bahay ni Sir, dito sa kanilang bahay, sa harapan ng kanilang bahay. Ang nakatawag ng pansin kaparmdi sa akin nung naparaan ako dito ay yung alibangbang plants na kulay puti yung dahon niya. Parang tumingin kasi ako dito, nasa baba ako, parang sabi ko ang liwanag ng garden dito sa kanilang bahay. Ayan. Dito naman mayroon silang parang siso, parang ganun yung pangalan ng plants na ito, parang siso, something ganun. Malago siya, tapos may mga variegated na Siyempre ang ganda ng kanilang kaparmdi, yung kalaypa, ang kulay ng dahon nila ay kulay orange, green, may yellow. Ayan, variegated din siya at iba't ibang kulay ng kanyang dahon. Magandang tingnan at siyempre ito nga kaparmdi yung sinasabi ko na nakatawag pansin sa akin sa labas ng kanilang garden. So ito nakita ko kasi ang liwanag, napakaganda. Marble putos. So, ang ganda ng tingnan talaga. Hindi ko akalain na makakatagpo ako dito. Napakagandang garden at napakaraming rare plants dito kaparmdi. Hindi ko pa masyadong nausyuso. Mayroon silang lindini. Ayan, may bigonya sa ilalim. Philodendron. May mga bigonya na rare. Ayun. Pink, Prince of Orange. Ito rare itong na ito kaparmdi. Begonia. Ang ganda niya Tapos may Burmax. Variegated yung isang dahon. But I think kulay green lang siya. Din ito parang gloriosum naman ito. So ang daming collection ni Sir dito. Ang gaganda. Mga fishbone. Staghorn.
hindi yata ito istagon, basta something coral fern. Mayroon silang orchids. Ito parang, ano ito, parang yung namumulaklak na malaki, itong orchids na ito. So, ang dami niyang collection dito. Din sa baba, ayan, may mga syngonium, philodendron, syngonium pink. Ayun, arrowroot, tapos yung kalya lily, or peace lily, marble putos. Mayroon din silang giant philodendron, saka I think yung isa nito is parang pedatum. Hindi ko masyadong kabisado yung pangalan nito. Mga plant collection niya, tapos meron silang Birkin. Ayan. So, dito naman kaparamdi, marami pa palang tinatagong halaman dito. So, mga begonia, aglonema, dipin, Birkin, Calathea, Walachi, Calathea, Lotia, ang lalaki ng mga Calathea dito kaprumdi. Mayroon silang cactus, mga epicea. Wow, napakaganda. Philodendron Dark Lord. Ang daming koleksyon ng epicea dito. Ayan, mga Calathea, Wave of Love, saka itong philodendron, isa sa area na philodendron. Parang first time ko makakita na ganito, napakataba ng philodendron na ito. So, hindi ko masyadong kabisado yung pangalan ng philodendron nito kasi talagang hindi ko siya alam. Ayan. Aglonema. Yung kadalasan ay nahanap ng mga collector ng mga aglonema, itong Black Sumatra. Ayan. So ito yung pinakaharap ng bahay nila kapromdi. Maraming dito, mga begonias. At meron silang napakalaking Monstera deliciosa. So ang laki naman talaga nito kapromdi. Sobrang laki niya. Tapos meron din dito yung pidilip. Ayun, dito lang sa Monstera deliciosa, solved na. Tapos sa ilalim meron siyang mga iba't ibang klaseng begonia. Ayun. May cardboard, napakataba. Oh, ayun, saan ka pa? Talaga naman napakaganda ng mga plants dito ni Sir.
Ayan, Monstera deliciosa na napakalaki. Then meron din siyang mga ditong, meron siya ditong mga, I think ito is Hosibuno, or hindi naman ito yata ano yung tinatawag na Paraiso Verde, parang Hosibuno. Iba kasi yung dahon niya. Pero ito, sure ako dito Paraiso Verde ito. Then Belite, mga kalatiya, mga collectionista na kalatiya, begonias, ito naman mga begonia na rare, ferns, marble putos, cobra fern, tapos philodendron. Ayan. Ito naman sinabi niya ni Sir yung pangalan ng plants na ito, nakalimutan ko na. Basta something philodendron, parang ganon. Kanina sinabi niya na kanina, kalimutan ko, pero rare siya. Then isa naman ito sa kaprong dito yung dark lord yata ito na begonia. Ayan, napakagandang tingnan kasi lush at walang parang very healthy yung mga halaman dito. Hindi ko alam kung anong mga nilalagay dito. Siyempre ito naman yung isa sa pinakamagandang halaman na gusto ko. Ayun. Mayroon siyang duck feet na ano na rin siya, malaki. Oh. Wave of Love, namumulaklak na yung Wave of Love niya. Kapag yung Wave of Love ay yung bulaklak niya ay mayroon siyang tumutubong buto dyan. So yung mga buto yung pwedeng itanim. So parang wala siyang mga buto.